Happy na muli sa inyo mga kaibigan ko. Welcome na muli sa akin. Magandang araw na muli sa inyo mga kaibigan ko. Welcome back sa aking channel. Welcome back to Pherl TV. Sa araw na ito, ang aking ibabahagi ay ang paggawa ng mango tart, okay? So as you can see, ang mga ingredients na ating gagamitin ay ang mga sumusunod, okay? Para sa gagawin nating mango tart, okay? Ang kakailanganin natin ay ito, 1.5 cup ng all-purpose flour. Etong evaporada at kondensada is siyang gagamitin kong heavy whip, okay? Gagawa natin ng paraan. Since walang available ngayon ng Nestle cream, so yun ang gagamitin ko pag sasamahin ko, okay? Tapos vanilla, yun. We have sugar, okay? Ito, para sa filling, ay sa tart, okay? Tapos isa nito, okay? Pagdating naman sa ating gagawing mango puree, okay? Puree, na gagawin nating toppings, diba? Ang gagamitin natin ay kalamansi, 2 malaking mangga, vanilla, at saka itlog, okay guys? So, umpisahan na natin ang paggawa. Pero bago yun, sana ay i-like, i-subscribe, mag-komento ka at i-ring the bell mo din ang aking bell button upang maging updated ka sa aking mga padating na video, okay? Bago nga pala tayo guys, mag-umpisa sa ating video tutorial ng ating paggawa ng pineapple tart at the same time na mango puree, isa-isahin ko din sa inyo ang mga kasangkapan na gagamitin natin, okay? So, importante na meron tayong kutsilyo, di ba? Kasi sa mango, gawa ng cubes, diba? Tapos, pipil natin. Meron tayong spatula, may ibang klase ng spatula. Meron tayong cups, ito panukat ng harina, diba? Yan. Pero yung harina ko sinukat ng harina. Tapos ito din, cup din, isang cup ito. Okay? And then, roller pin ito. Meron din tayo, diba? Kasi sa paggawa ng tart, kailangan natin i-flatten yun. Ito naman, electric mixer, okay? Tapos, yung isa, ito. Cutting board, okay? Pwede din yan, pwede din wala, okay? Kung kayo, para-paraan lang din. Pero mas mainam at mas inconveniente kung kompleto tayo sa mga ganyan. Ito, mixing bowl, okay? So, dito i-mix. Hindi natin gagawin ng mga baking butter, okay? So, guys, let's stay at mag-umpisa na tayo sa paggawa ng mango tart, at the same time mango puree, at gagawa na tayo ng masarap na merienda, okay? Let's stay! So, ayun guys, start na ako sa paggawa ng mango tart, okay? So, sa mango tart, ang kailangan naka-ready muna is yung sugar, 1/4 cup, vanilla, 1.5 all-purpose flour. Kahatiin ko to kasi kailangan ko lang dito half. 115 grams of butter, okay? Isang pirasong itlog lang kakailanganan ko. Tapos, 1/4 teaspoon itong salt, okay? So, dalawa nito kasi 1/8 teaspoon to, okay? So, let's start, guys. So, ayun. Una natin gagawin is, ilalagay natin yung 1.5 cup ng flour, okay? Kalawa, ilalagay natin yung sukal, okay? Combine all the dry ingredients, okay, guys? Combine all the dry ingredients, okay? So, ayun. So, we will now add the salt, okay? And so, since this is 1/8, we need to put 2. Yeah. So yun, let's start mixing. Mixing. Okay. Let's mix. Okay. Guys, I'm gonna add 1 teaspoon of vanilla. Okay, this is 1 teaspoon. Okay, let's mix. Guys, since I melted the butter, okay, I'm gonna get a half, which is, yeah, okay. I'm gonna leave the other one and I will cut that into cubes, okay? So let's now add the butter into the dried ingredients, okay? And then we will mix it. This is
to make the tart. Okay, I don't have food processor. I already lost my food processor. Wow, this is really delicious. Okay. Next, guys, we'll make the puree. Okay, and your puree. Tap this. So, ayun. Kailangan natin ng kalamansi. Okay? Kailangan ko makabuo ng isang kutsarang kalamansi, guys. So, let's make a heavy milk. Okay? Combine natin ito, guys. Kasi wala tayong na-slate yun.
Ayan guys, nagtumunog na, 'di ba? So luto na ang ating mango pie, okay? Mango tart. Sarap ng tart nito, guys. So, tcharan! So, yun guys, luto ng aking mango tart. Salamat sa inyong panunod. Recipe from a foreign vlogger. I just changed the lemon to calamansi, okay? And I added some ingredients, okay? So guys, I hope you would love to subscribe, like, comment, and hit the bell button so you will get updated whenever I have new.